Ano nga ba ang mga totoong motibo dito sa impeachment ni VP Sara Duterte? Noong 2022, tumakbo si Sara Duterte bilang vice-presidente. Tinawag ang tambalan nila na Unity at nanalo sila ng landslide. Pagsapit ng 2023, nagsimula nang pumutok ang mga bitak. Noong 2023, nagkaroon ng tensyon sa Kongreso. Nagkaroon ng laban sa liderato ng House of Representatives. Pagsapit ng 2024, lalo pang lumala ang lamat. Umalis si VP Sara bilang DepEd Secretary. Ang rason, personal. Pero para sa marami, ito'y pagdistansya sa administrasyon. Noong parehong taon, naging mas maingay si dating Pangulong Duterte sa pagbira sa kasalukuyang administrasyon. At ngayon, 2025, umiikot na ang balita, impeachment daw kay Sara Duterte. Ano nga ba ang mga posibleng motibo dito sa impeachment ni VP Sara Duterte? Una, banta sa 2028. Siyempre, kung titignan natin ang kasaysayan, lahat ng mga nagda-number 1 sa ating mga national survey sa pagkapangulo, talagang pinag-iinitan. Huwag nating kalilimutan, si Vice President Binay, Senator Grace Poe, sila lahat ay nag-top sa survey, malayo pa lang ang eleksyon. At lahat sila pinag-initan at hinanapan ng mga bagay kung saan pwede silang siraan. Pangalawa, gantihan sa politika. Dahil sa bangayan ng administrasyon at VP Sara, may hinihinalang ito isang paraan para parusahan siya at parusahan ng anak ni Digong sa kanyang sinabi mga masasakit na salita. Pangatlo, issue ng confidential funds. Marami rin nagsasabi na hindi sila satisfied sa mga eksplanasyon dun sa Kamara tungkol sa mga pinaggastusan ng confidential funds. Unang issue rito ay sinasabi ng pag ikaw ay nag-number 1 sa survey, pangkaraniwan na talaga sa larangan ng politika, sa posisyon ng pagkapangulo, talagang hindi may iwasan na maraming babato sa iyo ng putik kasi nga marami rin nag-aambisyon maging pangulo. Kaya ito'y pangkaraniwan na talagang paghanap ng mga kung ano-ano mga butas na makikita para palakihin at nang sa ganun magkaroon sila ng mas magandang pagkakataon na makaangat. Pangalawa, pagdating naman sa gantihan sa politika, hindi natin talaga maaalis sa ating mga politiko na minsan nagkakaroon ng nagkakapikunan at yung iba pagkatapos ng laban kahit na sila'y panalo na o kahit naman sila'y mas nakakataas, talagang gumaganti pa rin. Kasi nga yung mga may mga karakter talaga na gano'n, may mga politikong bengador na sinasabi nga nila. At pangatlo, yun naman sa issue ng confidential funds. This is a wake-up call for all of us. It's time for us to demand our leaders, they should be accountable to the confidential funds that were entrusted to them. This should be used properly. Sa katotohanan niya mga kababayan, siguro ito isa ng pagkakataon para ating gisingin ang ating mga namumuno na bawasan yung mga confidential funds at intelligence funds kung di naman talaga kailangan ng kanilang mga sangay ng opisina at ito ilaan na lamang sa edukasyon para na sa ganun mabigyan natin ng pagkakataon ng ating mga kabataan na magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Kasi nga kung saan-saan minsan nawawalda sa mga confidential funds at intelligence funds. Ito'y ginagawang milking cow ng mga ating mga politiko at ng ating mga matataas na opisyal sa pamahalaan. Pero ang kailangan natin, pagtuunan ng pansin yung kinabukasan at kapakanan ng ating mga kabataan. Ang mas malaking tanong, ano nga ba ang tulong ng isyong ito sa ating sambayanan? Ikaw, ano sa tingin niyo? Ako nga pala si Engineer Morgan Say, ang inyong coach ng bayan. Ako naman po si Michael Say, yung dad ng bayan.